Sinigawan eh. Hello guys! Di ako kita kasi against the light. Kasama ko si Dockx na walang helmet, walang gamit. At si Norman nasa unahan. No accessories challenge daw si Dockx. Bale si Norman. Ayan. Yun. Bale pupunta kami sa Rizal. Maligo kami sa ilog. Di ko alam ang tawag doon. Basta Mini falls. Mini falls. Hindi siya falls. Pag umulan, falls. Pag umuulan daw falls. Pero na-try namin maligo. Medyo malabo yung tubig. Kita nyo mamaya later. Ganun. Yun, narinig nyo? Sana narinig nyo. Yun lang. Mamaya na. Wala akong alam. Guys, dito na kami. Ayun si Jan, si Dockx. Ayun si Norman. Ayun. Paka-unggoy na naman. Ayun, naka-ready na si Norman. Tatalon siya dito. Oy, Jan! So, ayun na po. Maliligo na sila. Mamaya, sunod ako.
Ayun na po. Ligaw na. Man, wag ka dyan! Oh, kita ko man. Dito nga dyan. Diyan ka. Diyan! Talon! Talon! Doon ka banda! Doon. Medyo malalim. Sa kabila! Huwag dyan, doon. Hindi ko kita. Parang ewan eh. Dito man oh. Hindi malalim. Mitlog ka pala. Kadiri ka. Game dyan. Lublub mo. Wala bang stumok? Mamaya, edit ko. Ako muna. Kanin ball! Bawal mag-break. So, yun guys. Tapos na kayo maligo. Ano sabi mo sa experience? Okay na. Tumingin ka naman! Okay na. Takina mo, wait. Di ba? Pogi! Ikaw, sabi mo? Wala akong pampalit. Sira pa chinelas ko. Binigla nila ako dito. Ba't kasi naligo habang... Yun, nabigla po siya. Wala siyang dalang gamit. Biglaan lang po. Sinorman pa si Muno. Yun lang po. Pauwi na kami. Nice. Ayan po. Patunay po na may nasiraan din. Dulas. Check the vibe.
Natin same. Set. Dapat niya kinakatong saro eh.